Dutong eh. Dutong nga dito. Hindi mo, sakit ka na eh. Ikaw na eh. Naramdaman yung pain eh. O, wala siya oh. O. Sige siya. Yan. O, tingnan na oh. Dati yung, eh. O, may gogo mo niya. Sumasabay yung nga niya, no? Katawan niya mo. Yeah, sige, sige. O, ano ba yun? Yung mga... Ano niya? Kisi ka. Kisi ka. Eh. Makulit din na makulit din yan. Ay, kamang gigil. Relax ka mo, relax. Relax ka mo. Kamang gigil. Nagagawa ni Mura, no? Dah. Nanti ko ko lang. Manggawa din. Manyakat na. Nah, ako. Isalabat mo. Isalabat mo. Easy na. Gawin na naman ba, be? Gawin ako na. Isalabat mo. Pabangin. Yaw! Tili pa ba kaya? Pabangin mo yan. Pili na tatas. Ayun na. Tapos na. Minimik natin kain na. Ay, Momental niya yung kain, eh. naman na kayo ngayon. Naman na kayo araw. Kaya mayami yung mata, oh. Yung mata. Eh? Pag-serve siguro. Ba? Nalimig niya tayo kayo? Mga makasyan na. Palaging gugulisin kayo. Gugulisin improvement. Yan. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Sikoy. Yan, do siya ang gagawin. Kung maalala ko niya, mag-ibig mo pag sabihin ko. Ulit. Isang karpintero na Ano yung station? Station. Ay, tatang lang station. Kulit lang. May lawan eh. Oo, isa ka daw. Isa ka. Tingin? Wala. Wala. Ano mo ba? Wala. Wala ko yung isa ka. Tingin. The type year na. Nakakasya po yung mga kapit niya. Ito ba itong mga tayo dyan? Hindi ko ba ito? Hindi ko. Kala. Sila ka rin. Ano? Hindi po rin dirabot po. Dahil Sila yan. Ano naman yan? Kulit natin po eh. Makaligta rin mo. rin dirabot. Ito, mabiyaw yan. Nah, isa mo ba? Isa mo. Sabi niya yan. Sabi niya. Yan. Doon nakadura kasi nadura. Sakto pala yung station mo. Yan.
nakadura eh. Kaso, kaso. Yun siya, ministry. Hindi na naman mo. Alam mo rin sila naman. Uy, may nakuha ba? May nakuha. May nakuha yan. Ano galing ka? Dahil ka pa man. Sila naman. Singko. Singko. Sita nila. Araysa nila. Babe, dah. Magpapalitang. Tawag ako ready. Ada, nag-video. Ba, palitang. Puri pasalamat sa iyo, Panginoon, sa oras na ito, sa araw na ito, Panginoon. Patuloy po kami nagpapatulong sa iyo, Panginoon. Alam ko sa iyo, Panginoon, walang imposible kay June. Kung ito ang may gusto, Lord. Nawa, ibigay niyo po sa Kanya kung ano po nakakaganda sa Kanya. Na palakasin niyo po siya ng tuluyan, Panginoon. At sa ganoon, makakasama ko po siya sa paglilingkod sa iyo, Panginoon. I-bless niyo po ang bawat isa sa amin at lalong-lalo si Mang Kevin. Bigyan niyo po siya ng kalakasan. Bigyan niyo po siya ng power na makagamot po siya sa mga tao. Po sa dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen!